Live. Ayun. Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Kumusta? Ayun na pengan tayo, mama. Ay, magandang gabi po sa inyo lahat. Shout out po sa ating mga viewers na nandito ngayon nakikinig. Kung sino man po kayo. Shout out po. Magandang gabi sa inyo lahat. Kumusta? Kumusta po kayo lahat? Sa lahat po ng mga viewers na nandito ngayon. Magparami muna tayo ng viewers, guys. Grabe, ang laki ng tagyawat ko. Excuse me. Grabe, ang laki ng tumaba. Ang laki ng mukha ko. Para akong mantika, guys. Kumusta po kayo? Magandang gabi. Comment po kayo. Comment. Titigan ko. Nakakagigil. Pinagmamasdan. Shout out po sa 2 milyon dyan. Dali lang. Shout out po sa mga nandito ngayon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Dali lang. Walang nag-like. Ako na nga magla-like. Ayan, like ko na, guys. Huwag niyo skip yung ads, guys, ha. Sa lahat po ng mga nandito. Skip ads. Don't skip ads. Wala pang viewers. Titigan ko ang aswela. Parami muna tayo ng viewers. Kumusta kayong lahat? Magandang gabi. Ay, sandali lang. On natin tong ring light. Ano yung saksakan dito? Kita naman ako, di ba? Ay, hello po, Jerilyn Salido. Shout out. Kumusta po, mga magandang gabi po. Dali, wala akong ilaw. Ayan, may ilaw na tayo. O, di ba? O, di ba?
Madalas na ako mag-live dito guys sa ano ko sa YouTube channel ko. Okay lang idol. Ma'am Jerilyn Salido, kumusta po? Long time no see. 'Di ba sa ano ka ma'am sa Facebook kita nakilala, tama po ba? 'Di ba sa Facebook? Kumusta po kayo ma'am? Shout out po sa lahat po ng mga diwata ano dito, mga diwata pares na fans niya kasi alam ko marami siyang fans dito. Kasi marami ako nagte-trending ng mga video about sa kanya. Yung nung pumunta kami doon dati sa Diwata, 'di ba? Pero sa awa ng Diyos, marami pa rin mga viewers na pumapasok sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dali lang ha. Ma'am Geraldine. Nag-ano ka ba? Nag-konte vlogger ka ba? Nagba-vlog ka ba? 'Di ba sa Facebook, 'di ba? 'Di ba tama po ako? Nagba-vlog ka ba Ma'am Jerilyn Salido? Shout out po sa iyo. Salamat po Ma'am Jerilyn Salido. Kung nagba-vlog ka ma'am, sabihin niyo po sa akin na. At thank you rin po sa mga viewers na pumapasok dito ngayon. Maraming salamat po. Sa mga laging kumakain dyan. Madalang ka na lang. Sige, bigyan kita ng blue jacket ha. Blue jacket. Para maging blue yung pangalan mo dyan. Para hindi ka na mahirapan. Kasi ako, ano na ako eh. Nag-live na rin ako sa Facebook ay YouTube. Kasi sayang din eh. Wala kasi akong kinikita. Kaya kahit pa paano mag-live ako ilang minuto. Diba? Kasi guys, hindi naman ako talaga totally kumikita ng malaki dito. Nagsisipag lang ako dito para kumita ulit. Wow, thank you po. Opo, salamat din po. Ayan, nag-blue ka na. Nag-blue, ano ka na. Ayun guys, sa lahat po ng mga kumakain dito. Ay, Mark Ace. O, tignan mo, wala ka ng jacket. Matagal ka nang hindi nakakapunta sa akin kaya wala ka ng jacket, di ba? Ayun, add moderator. Matagal na akong, ayan, okay na, may jacket ka na. O, di ba? Nagla-live din ako dito sa YouTube ko kasi napapansin ko dito, marami din viewers ko. Hindi ko na kailangan magtawag ng ibang tao, di ba? O, ganun ang ginagawa ko. Basta organic. Masarap ang organic, guys. Napakasarap ng organic na viewers na pumapasok sa akin. Kaya nakakatuwa, 'di ba? Kumusta? Ilan na yung ano mo? Ilan na yung followers, subscriber mo? Tignan ko nga si Mark Ace. Mark Ace. Mark Ace. Dapat 200,000 na yung ano ko dito, eh. Kung kakaya, 11,000 ka na, oh. Oh, 11,000, oh. Oh, di ba? 11,000 ka na pala. Kung alam nyo guys, kung kinaya ko lang yung sa Facebook ko, kung nasa, di ba 200,000 yon, may get yung followers ko doon. Kung pumasok sa dito, meron na akong blue badge. Kasi blue badge, yung ano, yung silver button. Kaso hindi mo pwedeng i-please yung mga tao na iano kanila, i-subscribe kanila eh. Sayang no? Pero okay lang yan, wala tayong magagawa. Basta ang gawin ko na lang dito, gawa ko ng content. Kasi everyday guys, marami nagpa-subscribe sa akin. Everyday, bisan after 2 days, 100 agad, di ba? Sayang din yun, organic yun eh. Kasi mga viewers yun talaga, di ba? Kaya salamat sa mga sa mga nag-fans ni Diwata diyan kasi dahil sa inyo ay papaano meron pa rin pumapasok sa akin na subscriber. Kasi mula nung pumunta kami doon, kaya kinontent ko siya kasi nung pumunta kami doon sa Pasay. Ayun, umusbong na yung subscribers ko, dumami. Tapos puro content ko siya dati. Pero siyempre, nag-upload ako ng mga short. Guys, mag-upload kayo ng mga short video, may kita rin. May kita yung video talaga. As long naman sipag ka lang mag-upload sa YouTube.
Ito pala yung my jacket, ha. Opo, Sir Ace. Ace ng Italy. Ikaw pala yan, di ba? Ikaw pala yan. Ikaw pa, akala ko, iba na naman yung gamit mo. Kasi minsan nakikita kita, ano lang, tamsak, tapos lapag ka ng jacket mo. Ikaw pala yan. Ikaw pala si Ace. Ngayon, at least alam ko na. Ikaw yan. Diba? Shout out sa mga nandito, guys. Kasi minsan, umabot pa ng ano to eh. Minsan 30, 50 minsan. Tapos pinangbabagsak agad. Okay lang yan, walang problema. Dali, share ko muna tong live ko. Ayan. Shout out sa 9 million people. Maraming salamat. Ayan, sinare ko na yung account, yung live ko ngayon. Hindi naman ako magtatagal ng live, guys, hindi isang oras. Minsan 30 minutes lang ako nagla-live. Kasi as long na para manood yung mga viewers, di ba? Magtanong kayo, kumusta kayo? Kumusta ang buhay diyan? Ano, Mike Ace? Nasa Pangasinan ka ba? Buti ka pa, mayaman ka na, no? Nagtatrabaho ka pa rin sa ano, sa ano tawag doon, sa aeroplano. Ano yung tawag doon? Aircraft. Ano ka pa rin? Sa aircraft ka pa rin, Ace. At least pa paano, may mga viewers pa rin, oh. Diba? Meron pa rin tayo nakasubaybay, oh. Shout out sa 12 million people in the house. Maraming salamat. Thank you sa inyo lahat, ha. Sa mga nandito po, ha, maraming salamat. Thank you, thank you. Sa lahat po ng mga nandito, ha, paki-thumbs up naman, guys. Paki-like po yung ano ko. Thumbs up. Paki-like, guys. Paki-like. Apon Julie, mega love shoutout. Ito, nagla-live na ako dito. Ano lang, basta live lang ako dito. Ito yung sinasabi ko sa iyo, Apon Julie, na biglang mga pumapasok yung mga viewers na hindi nagko-comment. Parang hindi ko alam. Pero organic naman sila kasi pasok ko yan sa views eh. Kaya nakakatuwa yung mga viewers dito, hindi sila nagko-comment, nakikinig lang. Kaya shout out Apon Julie. Maraming salamat Apon Julie. Kumusta? Direct ko. Apon Julie, direct ko. Shout out sa 20 million people. Oh, direct ako Apon Julie. Direct. Hindi na ako nagla-live ng StreamYards. Maganda pala yung direct. Bakit kamo? Kasi yung tao talaga, makikita mo talagang buo. Kasi magno-notify yung mga yan eh. Minsan mabibigla ka na lang, bubuhos yung tao. Minsan ano ka na lang, mabibigla ka na lang. May mga pumapasok talaga na kahit hindi sila nagko-comment Apon Julie. Thank you po. Kasi Apon Julie, naghahabol ako ng revenue, 'di ba? After 6 months, makakasahod ako ulit. Kaya kailangan kong magsipag dito, Apon Julie. Konti na lang kailangan ko. Kailangan ko na lang ng $40 na lang kailangan ko. 'Di ba? Malayo-layo pa yung di ba? Ano pa lang 8. Kailangan ko magsipag talaga mag-live. Mag-upload ng mga content. Makaukyat ko kang Daddy Dance. Okay. Makyat kang Daddy Dance. Okay mo Apon Julie, walang problema. Go. Sabi ko kay Apon Julie, mag-enjoy ka mo ken. Kaya ako mag-enjoy ko mo ken eh. Sabi ko kaya kung yun rin datang. Thank you. Di ba? Kung walang datang, okay lang, walang problema. At least pa paano, may mga nakakausap ako dito kahit konti-konti. Di ba, Apon Jules? Okay mo yan, Apon Jules. Okay mo yan. Passion mo magkanta. Go. Hindi ko, ako balo. Pakanano yung kahit kinit ang
mag-add. Kasi alam ko pwedeng dalawa dito eh. Hindi ko alam. Yan. Ganun pala siya. Ayan. May nakalagay dyan, no? Yung subscribe me please. May nakalagay dyan. Makikita mo dyan kung may mag-subscribe sa akin. Shout out sa ating 10 million people. Magandang gabi. Sana guys, wag niyo skip yung ads ko ha. Pasuyo na lang. Wag niyo pong skip. Ayun oh, may na pindot ng yes. May one vote na. Sino kaya naka one vote? Feeling ko si Apon Julie to. May naka-vote na oh. Thank you sa mga nag-vote dyan. Nag-yes. Maraming salamat. Pili ko si Apon Julie yan, yung nag-yes na yan. Iyak pa mag-live king kaya Apon Julie. Hello Ma'am Gerald. Ah, ikaw yun. Okay. Akala ko sino yung nag 100% na yes. Kasi nakita ko lang. Thank you po Ma'am Jerilyn Salido. Ano lang ako Ma'am Jerilyn ha. Live lang ako mga ilang minuto. Gawin ko lang ano to mga 20 minutes. Kapag maraming tao, gawin ko siyang 30 minutes. Kapag medyo konti na lang yung viewers natin, gawin ko na lang 20 minutes. Okay? At sa paano meron akong konting live. Kasi kapag pinanood nila to, ni-reply nila to, kahit paano, kikita ako sa ads dito, kahit konti-konti lang. Masaya na ako doon. Kaya kailangan ko mag-live guys. Kung mayroon mo magpapalipad sa akin, edi thank you, 'di ba? Kahit mga mapuno yung $100 ko, masaya na ako. 'Di ba? May pambili na akong tindahan, guys. Mag-follow na kayo, guys. Mag-ano na kayo. Mag-subscribe na kayo, ha? Okay lang po dito lang ako sa baba. Okay lang 'yan, Ma'am Jerilyn. Malapit na rin ako matapos, 'di ba? Kapag maraming tao, 30 minutes ako. Kapag medyo walang masyadong tao, viewers natin, mag-i-end ako ng 20 minutes, okay? Laki ng tagyawat ko, oh. Laki talaga. Salamat ma'am. Ang pangalan to? Ma'am Jerilyn. Maraming salamat. Kung meron lang ako dito ano guys, yung ang tawag doon, yung mic. At saka tawag doon, B8. Hindi ko na kasi, may B8 ako kasong problema, hindi ko alam kung gumagana pa siya eh. Hindi ko alam kung gumagana pa. You're welcome. Buti ma'am nakita mo yung live ko, Ma'am Jerilyn Salido. Buti buti nakita mo yung live ko po. Nag-notify sa iyo no, ma'am. Salamat sa na 10 viewers. Maraming salamat po. Comment po kayo ha sa lahat po ng mga nandito ha. Sabihin nyo lang po yung pangalan nyo kung sino po kayo para in case man pwede ko kayong shout out isa-isa. Magpakailanman hindi nagbabago ang sinisigaw, itong awit ng puso. Subscribe na ako. Hello Zane, Yuan, mega love shoutout. Salamat po. Sige, bigyan kita ng ano ma'am, bigyan kita ng blue jacket. Ayan. Maraming salamat po. May blue jacket ka na ma'am. Meron ka ng blue jacket, ma'am. Thank you po.
Wag niyo i-skip yung ads guys ha, sa lahat po ng mga nandito ha. Wag niyo pong i-skip yung ads ko na lumalabas diyan. Sayang po kasi eh. Kasi sayang yan sa pandagdag sa ano yan. Pandagdag kita. Di ba? Kahit magkano pa yan, at least papaano, may kita tayo diyan. Wag niyo na lang pong i-skip ha. Thank you. Ano yan? Sige, sige. Kumusta ka na Ma'am Zane Yuan? Maraming salamat. Ang gawin nyo kasi guys, ano kayo, pwede kayo magtanong, ano yung tanong nyo about dyan sa nangyari, para in case masasagutin ko na lang. Sasabihin ko? Is what? Sir, what on your what is that on my screen? Ano po yung sabihin? Yes po, Steve. Steve Castel Montejo. Ay, Pilipino ka. Yes po, Pilipino po ako. Pilipino po ako, guys. Pilipino ako siyempre. Taga ano po ako, taga Tarlac. Taga Tarlac po ako, Steve. Bakit po, Sir Steve? Huwag niyo skip yung ads, guys, ha. Please, pakisuyo, ha. Huwag niyo pong skip yung ads. Kahit ano lang yan guys, ano niyo lang sa akin, papasko niyo na lang. Kasi kahit papaano may kita ako, 'di ba? Kahit konti lang. Kasi malaking tulong 'yun guys, yung wag niyo pong pag-skip sa ads ko. 'Yun, masaya na ako doon. Kasi dito guys, paano kumita dito? Kasi kailangan marami kang views, tapos hindi nila ini-skip yung ads mo. Tapos, saan ba? Basta ganun guys, wag yung skip yung ads. Masaya na ako doon. Tapos, pwede kang kumita sa ano, sa mga, tawag dito? Tawag dito? Ano sa tawag doon? Sa mga nagpapalipad. Yun. Ganun ang gawin nyo po. Kasi importante, masaya na ako sa mga hindi skip yung ads. Dikit at iwan lang na baka. Tignan mo, hindi ko na alam yan, Ace. Hindi ko na alam ngayon masyado yan. Hindi ko na masyadong alam yung ganyan-ganyan na dikit-dikit. Di ba dati nagpapaangat program ako dati? Oh. Di ba? Salamat po sa mga nag-subscribe sa akin guys. May 3 nag-vote. Salamat po sa mga nag-vote dyan. Thank you. Thank you po sa mga nag-vote. I'm sub, sabi na. Salamat po. Zane Yuan. Pilipino po kayo? Pilipino kayo, di ba? Taga-saan po kayo, ano, Steve, at saka si Zane Yuan. Taga-saan po kayo? Saan po kayo sa bansa, sa Pilipinas? Ayan ang tagyawat ko, guys, oh.
Grabe, ang laki ng tagyawat ko. Ah, ayun, Pilipino. Okay, okay. Taga saan po kayo, ma'am? Taga saan po kayo? Anong lugar niyo po sa Pilipinas? Grabe, ang laki ng tagyawat ko. Nakakaya, oh. Shout out sa 4 million viewers. Saan kayo, ma'am? Taga saan po kayo sa Pilipinas? Ay, Diyos ko, Lord. Sa lahat po ng mga hindi nakakalam, guys, paki-follow nyo na lang ako dito, guys, ha. Sa lahat po ng mga nandito, paki-follow nyo po ako dito. Saan na ba yung back? Ayan po. Ito po yung new Facebook ko, guys, ha. Yan, yan. Yan po, ha. Yan ang Facebook ko. So, i-follow nyo na po ako dyan, ha. Edward Laksina, guys. Yan. Yan, may logo na ganyan ako yan. Okay, ako po yan. Meron akong 202,000 followers. Diyan po ako, ha. Yan. Diba? Sana magkaganyan din ako sa sa YouTube ko, guys. Sana magganito ako. Okay? Thank you. Guys, hanggang na lang po ako, ha. 30 minutes. Meron pa akong 3 minutes. 3 minutes na lang po ako. 3 minutes. 3 minutes. Laki ng tagyawat ko talaga. Nakakaya, oh. Huwag nyo nang pansinin to, guys, ha. Kasi wag natin pwedeng kutilin kasi baka mag-infection pa. Kailangan ko lang maggilamos. Go lang tayo. Oh, go lang ako, ma'am. Kailangan ko makakuha ng 100 dito, 100 silver button. Ano kaya yun? Isa sa mga gusto kong matupad yun. Kaso hindi siya natutupad, pero okay lang. Kailangan kong gawin. Kailangan kong gumawa ng mga content talaga sa bunto. Bango. Magilamos tayo mamaya. Bango. Shoutout sa 5 million. Guys, meron pa tayong 2 minutes. Magta 2 minutes na lang po ako, ha. Matapos end na po tayo, ha. Basta i-follow nyo na lang po ako sa Facebook. Same pangalan ko po. Ganito rin yung pangalan ko. Sa lahat ng TikTok, social media ko, lahat ganyan yung pangalan ko. Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, lahat. Gusto ko, hindi ko iniiba. Thank you sa 3 million. Yes po. Yes. Nagla-live po ako, ma'am. Nagla-live din po ako pag gabi. Gabi ako nagla-live dito. Ma'am Zane Yuan. Basta nakasubscribe ka po sa akin, Ma'am Matic yan. Magna-notify po sa iyo. Basta i-follow nyo na rin ako sa Facebook ko. Ito po yung Facebook ko, ma'am. Nagla-live din po ako dito. Yan yung Facebook ko. Yan po. Yan yung Facebook ko, guys. Paki-follow nyo na lang ako dyan, ha. Yan. Ako po yan. Ayun, nakasalamin ako. Diba? Yan po, ha. Edward Laksina. Same lang po, ha. Salamat, guys. Yan po, ha. Hindi kakalimutan. Yan po.
Tapos may nakita kayong Edward Lacasino ng logo na ganyan. Ako po yan. Tapos kailangan naka 202,000 followers po ako. Ako din yan. Okay? Okay, tapos may ganyan. Ako po yan. Okay? Ito lang wino-workout ko, yung YouTube at saka Facebook. Yung TikTok, ano lang naman ako. Araw-araw ako nag-upload doon. Pero, yes, salamat. Thank you po. Maraming salamat, Ma'am Zane Yuan. Okay, I will go to Facebook and follow you. Thank you so much. Kasi po tawag dito. Kasi dito sa Facebook at saka YouTube, doon ang may kita. Kahit konti-konti lang. At least, paano may dumarating sa akin. Kaya sa TikTok, wala masyado guys. Hindi masyadong doon. Nasa pa lang ako doon? 3,000 plus. 3,000 followers pa lang ako doon. Konti lang. Pero okay lang yun. At least, naka million views na ako doon. Masarap ang feeling kapag marami kang million views sa sarili mong video. Ayan, siguro mag-end na po ako ha. Maraming salamat po sa inyo. Mag-end na po ako ha. Ma'am Zay, Ma'am Jerilyn Salido, salamat po sa inyo lahat. End na po ako ha. Thank you.